Valentine's manong, sabong titid mo, madinagulay. Makikita mo ata na eh. Madi ba nga sabong ata? Ha? Talang ka nga talaga. Double purpose nga rin eh. At ako ti sabong mo na dapat tinatang mo. Sag. Wow! Apay na pati naginginawan dati kab sa Mulakay, nakatartarabitab. Nasobrahan na ni tatang. Pinakan na di, pati baboy. Ano nga kwati ba Mulakay? Ay na, timpayan mo. Diyan likod na. Ligo! Miming? Miming ikaw? Opo? Opo, dito! Dito! Yay! Mimi! Ligo-ligo! Wow! Ni, bango na? Ha? Bango na ikaw? Opo! Ligo-ligo! Nyamot ka na, gamin ibilad pa lang ato eh. Nagampo matato yun. Madi namat ginalasan na laing sa. Nagampop talaga oh. Madis. Ay na. Tatang lang sa aming bilagata. Kapay di talinaw. Mabilag garab. Tinay. Basta ah. Kapaya na ito dala manong. Atoy. Tigalog kinimanang mau. Tigalog kinimanang mau. Sana all. Kita man. Natong matatoy, madimot na sabong. Kapay ito pakilamam. Yung laki tato nga ubingan na ya. At least double purpose atoy. Madila nga sabong, dapat si daging tayong. O ngagkwartak eh. Gano'n tatakuripot ka pa ilang manong? Tidamag, kahit natangata ni manang. Kapay madigit din. Di na minsan nga tawan, tinregalo kanya na sabong ti karabasa kay kaya na. Lalalatin niyo. O sabong ti katuday. Bunga ti parda. At dapat ti bunga ti kardes. Di pa yata yung nasustansya pa yata eh. Valentine's manong, sabong titid mo, madinagulay. Makikita mo ata na eh. Madi ba nga sabong ata? Ha? Talang ka nga talaga. Double purpose nga rin eh. At ako ti sabong mo na dapat tinatang mo. Sag. Wow! Nagadulakit di tamumon manong. Apay, daing mo na kamampop. Makauyaw ka mo. Or sila mo namampaw. Dubing kang tupay. Kay bilbilag pa lang ngata mo. Posible manong, madipay na luto nga ngalakon. Kung pa isong makaungat kang tupay di pusa. Apay na makaungutak di pusa. Kaya kaagaw mo, niya pay. Mabaling nga rin si daan natin manong nabilagan. Ata, aging nga ampaw. Tapos tata, kaya mo si dawinain. Kung makaramramanak nga rin manong, kasla nagi masayangot na eh. Yung kamang luto, no kaya mo? Kaya ka muluto na manong. Ata, aging nalaing ka. Apay na ito dalam Lakay. Plabits bakit? Plabits bakit? Para sa'yo. Wow! Ana, di plabits manong. Plabits lang, din pa yan mo. College ka. Muktalang to. Na English pati sabaw, di ba flowers? Na English ti gulay, di ba vegetable? Oh, plabits. Flowers, vegetable. Now you know. Wow! Ah, okay. Okay, si Sabam, mali na gamit ibagan. Magkadipay tayo. Sabam mo. Ito na kayo man! Tara kanya ka talakay. Ikaw na ba ko? Oh, plabits for you. Belated happy Valentine. Oh, mangtid sabong kanya na, ata, kinagong ko na. Ana, kaya't mata manang, nalaylayon, nag-chip ka matun. Ano, chip mo bagbagam? Nag-improve nga raw dun. Dati, di namin sa ngatawan. Sabong karabasa lang, tatangay ni nagadon. Wow. Tapos, healthy pa yato eh. Sana all. Ay na, ba't di magsisita ti vegetable ata? Ba't di mga vegetarian ata? Carnivores. Spell mo man nga rin ay carnivores. Carnivores lang gaya. Ewan bakit niya sagpaw nata?
Sumbata may bagbagak manong, iyaw awan mo manankot. Ay, mong gayam. Mabaling sa pa ka dyan ibagan eh. Sumbatam ka no, tadamdamagan ni ading mo. Madi na masumbata na tamanong, tamadi na amo ay carnivores. Carnivore saan, tsaka mau. Karni ajay. Uri, limitar rin natin nagkadala ka pa, tsaka mo kita kasta. Weh. Ito na kayo man, bigbigat pa ilaan, nakatagtagari kayo. Di kayo natagari, nakatug ni Emma niyo, madibagbagi na. Manungal tawong ba ka, nga kasi bagbagi ni Eman. Ano ang tanong ka doon magpa-check up? Baka madiadi yun. Malaing mo lang ajay, madi lang siguro tiri nana. Ay, amo kon manang, so nga maditirik nana. Siguro mamimiss na ipagbabasketball da ni Baak. Kasi sa ba natin ubing, tarakabitan mo talaga. Nagadungay baga, madi pa yung basketball. Apa yan, pati naginginawan dati kap sa Mulakay, nakatartarabitab. Nasobraan na ni tatang. Pinakan na di, pati baboy. Ano nga kwati ba Mulakay? Ay na, timpay mo. Diyan likod na, adi, kadin natin mo pati baboy. Ay, sumagaya ma, so kasta ti pinagsasauna. Apa siya man nakita yon? Kasi sino pa yung kumati makita may? Kasi kalang mati kaduami ditaw eh. Mayat ba nang kas mo amanong? Ano pa yung bram diyo nag? Ay, awan ko bra nila kay ko tatay ni kanak ti sabong niya. Si katag ubra di ti balay. Ata ka, kinakungunam, yun niya lang kami mamampansin mo kanya. Ubra mo mamain, agluto, agugas, agwalays. Ala, manong, at pa panaktata. Apanok ni Barangay Chupapi, apang ko papanan ni Berta. Chupapi nga ibagbagam, api, takas niya nga barangayan. Chupapi, pisang ka rin. Kadamot manong, jay puro subo, Barangay Chupapi. Barangay Chupapi, purok subo pa ay. Paglulukuan na kami may train. Madi ka mamati, di kaya't mo sumurot ka pa, tamamwam. Pakawang, di sikaratan. Awan di mamapan, hanggang na madim na malpas sige, ubra ti balay. Taka lang may balay, tapos umalis ka pa Makahala ka mo. Lapigusap tala payo mo kay. Pag ito plano dito China eh. Nga mo to, takay mo lang nun. Muha taman ng tayo luto kon. Ano kayo luto? Regalo nila kay ko kanya katay, alaam. Eh di wow. Okay, sa ba na ubigan? Ano ba kay? Niregalwang ka na eh. Narabi dapat alas 4 pa nag-shower ka. Ay, katnukat mo rin tatan na Ay na, data man tiket ko kanyang bakit. Akong paligo-ligo na. Jay, paitay. Kala pa lang rin rin, taintan ah. Ay, tawag tiket kanya.